mga pamilyang apektado po ng Bagyong Uwan sa La Union patuloy na bumabangon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Patuloy na bumabangon ang mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Uwan sa San Fernando, La Union habang ipinapatupad ang mga hakbang para sa agarang tulong at rehabilitasyon. Apektado ng bagyo ang libu-libong pamilya dahil sa malakas na hangin, matinding ulan at storm surge na sumira sa mga bahay at nakagambala sa kabuhayan. Ayon sa ulat ng Ilocos Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, aabot sa 41,361 na pamilya o 127,704 na individual ang naapektuhan sa buong La Union. Nagbigay ng ang pambansang pamahalaan ng iba't ibang tulong kabilang ang shelter fixing kits, 500 food packs, tilapia fingerlings at materyales para sa pagkukumpuni ng mga bahagyang nasirang bangka. Kasabay nito, ipinamahagi ang emergency cash transfer benefits at financial assistance na nagkakahalaga ng 1.46 million pesos sa mga benepisyaryo, pati na rin ang 1,800 vegetable seed packs at suporta mula sa TUPAD at Integrated Livelihood Program na umabot sa higit 24 million pesos. Patuloy rin ang monitoring at koordinasyon ng mga lokal na opisyal at ahensya upang matiyak na maayos na naipapamahagi ang tulong sa mga apektadong pamilya. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.